Ito naman po, lulutuin ko lang po ito sa kawali na walang mantika. Malutong. Yan po. Itadakimasu. Ang sarap. Ito po, gagamit po ako ng hoisin sauce. Yan, isa pa po yan sa mga kasama sa sangkap. 1/2 cup tubig, 1 tablespoon soy sauce, 1 tablespoon oyster sauce, 1 tablespoon hoisin sauce, 1 teaspoon paminta, 1 teaspoon sugar, 2 tablespoon oil, sibuyas, mga 1 minuto po okay na. Lagay ko po itong bawang. Yan po, mabango na. Lagay ko po yung giniling. 1.5 cup giniling or 190 grams. Ang bango. Kung meron po kayong cooking wine, pwede po kayong maglagay. Alam po, ito, simplihan na lang natin. Ang bango. Yan, hayaan po natin maluto lang ng konti yung karne. Natin ang carrots, patatas. Igisa lang po natin saglit. Ayan lang po natin matluto ng konti yung gulay bago natin ilagay ang sabaw. Ayan. Haluin po natin ng konti. Saka po ilalagay yung sabaw. Haluin. Ilalagay na po ako nito. Kalahati lang po. Tama-tama lang po yung kalahati. Hintayin lang po nating matuyo. Yan. Pakuluan po natin hanggang sa matuyo po yung sabaw. Ayan po natin. Okay. Sarap. Lagay ko po itong 2 tablespoon na raisin. 3 tablespoon na green peas. Tuyuin po natin. Tuyuin po natin ito. Ayan. Kayo na po ang bahala kung ano pa po ang gusto ninyong ihalo. Pwede po kayong mag-invento ng gusto po ninyong panghalo. Ayan. Kaya ano po natin ito. Matuyo. Mas masarap din po ito kung may pineapple. Tama na po ito. Off ko na po yung kalan. Off na po natin. Hayaan po natin lumamig. Pwede po kayong gumamit ng beer kapag wala po kayong sparkling water. 2 cups all-purpose flour. Ang egg. Yung salt po. Ayan, salt. Sorry. Kakasama naman yan. Yan. Mahalo na rin po yan. Sparkling water. Itong 1/4 cup na sparkling water o kaya beer. Paunti-unti po.
Susunod ko natin po yung butter. 1/2 cup butter. So, yan. Mix lang po natin. Nagugas po ako ng kamay kaya malinis po yan. Huwag po kayo mag-alala. Masahin lang po natin. Ganitihin lang po natin. Yan po. Yan. Ganyan po. Yan. Ito po. Lagay ko lang po dito. Tapos ilalagay ko po ito sa ref. Yan. 1 oras. Yan. Ito naman po, hatiin po natin sa bali 16 na peraso. Ayan po. Magdamag ko pong inilagay ito sa ref. Kasi may trabaho po. Ayan. 29 grams. Bali, 2 po ang gagawin ko. Ayan. Ayan po. Yan, ang tambok. Yan po. Ganun. Ganun. Ganun pa rin po sa ginawa ko dati. Ayan po. Yan lang po. Yan. Kahit anong tela po, pwede nyo pong ipantakip dito. Takpan po natin. Hayaan po natin muna siyang may takip na ganyan sa loob ng 10 minuto bago isalang sa oven. Ang egg wash po natin. Pahiran lang po natin ng konti. Lahatin po natin. Pahiran. Ayan, isasalang ko na po. Okay na. 180 degrees sa loob ng 25 minutes. Ito naman po, lulutuin ko lang po ito sa kawali na walang mantika. Ayan. 4 lang po ang nagkasya eh. Salang po natin. Takip. Wala pong takip po. Hintayin po nating maluto. Mga 10 minutes po sa mahinang apoy lang. Tingnan lang po natin kasi baka masunog eh. Pwede po natin baliktarin ito. Ayan. Baliktarin na lang po natin ito. Uy. Ayan. Pagka wala pong oven at ayaw nyo po ng masyadong mamantika, pag ganito po ang gawin ninyo. Mas hindi naman po mainit eh. Ayan. Ayan, naka 10 minutes na po. Takpan po uli natin. Ayan, po uli natin. Po. Baliktarin po natin. Ayan. Po uli. Ayan. Para po maluto yung tinapay. Kasi yung tinapay po yun yung hilaw. Dahil yung pinakapalaman po niya, diba, luto naman na. Naka 10 minutes po ulit tayo. Off ko po yung kalan. Buksan po natin. Sunog. Kakamayin ko po ulit. Ayan. May tinapay po tayo. Ayan. Try po natin. Ayan.
malutong. Yan. Itadakimasu. Ang sarap. Kahit sinisipon po ako, may panlasa ako. Ang sarap po. Hindi pa siya mamantika. Luto na po ang ating empanada. Luto na po ang ating empanada. Ayan, malamig na po. Titikman ko lang po itong isa. Ayan po. Ang sarap.